Hello guys, shout out to all of you. Ito po yung paligid ng lugar namin guys. Napakainit sa araw na ito. Walang lumadaang sasakyan. Tulog ang lahat ng mga tao ngayon dahil napakainit. Kahit yung mga ibon guys, tulog. ₱50 yata ngayon araw na ito. Kaya napakainit. Walang mga sasakyan ng dabanaan. Ito naman guys, beach. Beach resort. Sarap mag-swimming. Ito yung tawag nito ay ayan Villa Trinidad Resort. Masarap mag-swimming kaso mainit din yung tubig. Mainit yung tubig sa pool. Napakainit na lugar. Guys, pero may bahay-bahay sa taas. Nilagyan nila ng nilagyan nila ng pahingaan. Nandito ako, siniservice ako dito ng bumili ng gamot.